Well, next vlog is about yung Justin Brownlee as a local for Ginebra. Well, kaya ako na-vlog to kasi may mga taong nagtatanong, si Justin Brownlee ba pwede na maglaro as a local for Barangay Ginebra? pag yun ang nangyari, lalong magkakatotoo yung hinala ng maraming netizen na matataba ang utak, okay? Yung ibang netizens kasi matataba ang utak eh. At posibleng maging totoo pag nangyari ito. That San Miguel SMC Sports Coordinator Al Francis Chua monopolizes all talents sa PBA. Isipin mo, si Brownlee local and then kukuha ka pa ng import na may height limit na sa Commissioner's Cup around 6'9 and pag Commissioner's Cup up to 6'5, diba? Eh yung Ginebra na nga lang ilan na import nun eh. Yung Ginebra na nga lang eh ilan na import nun kay Brownlee o Pringle, Malonzo at saka Gray, apat yung import nila. Si Pringle, si Gray at saka si Malonzo, local player yun pero important laro. Tingnan mo naman yung athleticism ng Malonzo, kaya nga kinukuha sa Gilas yun eh. Kita mo naman kung sumapal yun, halos ano yung ulo niya eh, kita niya yung ring sa taas niya lumundag, pati itong si Jeremiah Gray. Idagdag mo pa to si Pringle, import ang local sila pero parang import sila maglaro. Nagkataon lang nakakagaling na sa injury nito ni Pringle, pero kung gusto nito talagang ilabas yung laro niya, marami nang napahirapan to, alam natin to bago to napunta sa Ginebra. So kung ganun, kung magiging local si Brownlee, monopoly na yan ang talent ng San Miguel Corporation. Kaya yung mga matatabang utak na netizen, magkakatotoo yung sinabi nyo na pinomonopolize talaga, yun na nga lang sa San Miguel eh. Yung nga sa San Miguel, meron pang hindi nagagamit dun eh. Kagaya nun. Sa tingin nyo ba si Paul Samar, bangko talaga yun? Nakita nyo naman si Paul Samar pang naglaro. Si Pesumal, kaya nga trended sa Ginebra yung kasi hindi nagagamit San Miguel eh. Hindi nagagamit sa San Miguel yung si Bon, kaya trended sa Ginebra. Ngayon kahit papaano, nagkaka-playing time na siya. Monopoly ng talent eh. Pag ganyan eh, magiging unfair naman yan sa PBA. Magiging ano naman yan, unfair competition naman yan. Kawawa naman yung ibang team. Kaya nga siguro may mga ibang team na gusto nang umalis ng PBA dahil dyan sa mga ganyan eh. Eh tingnan mo nga nung ano, yung laro kahapon San Miguel at saka Terra Firma. May isang netizen na nagsabi, nabasa ko dun sa isang vlog eh. Bakit ngayon lang ba't ngayon lang na health and safety protocol si Lester Prosper after niya umiscore ng 50 points? Yun umiscore ng 50 points, 50, and 19 rebounds itong si Lester Prosper. Pinagbintangan na naman itong si sports director. Kaya ko sinabing pinagbintang kasi wala naman tayong preba na siya talaga yung gumawa ng script eh. So itong Justin Brownlee as a local, kung sa ABL nga, ASEAN Basketball League eh. Import lang din yung mga hindi Asyano eh. Kahit sabihin mong naturalize sila, import pa rin yun. Napag-alaman na natin na sa China pala, hindi sila tumatanggap ng import na walang Chinese lineage. So napaka-ano naman nun. Monopoly na ng talent yun at napakasama nun, napaka-unfair competition nun para sa ibang team. Lalo na doon sa mga independent team na nagpapakahirap.
Eh, sana nga wag magkatotoo kasi itong mga netizens kasi, yung ibang netizens matataba utak. Kumbaga masyadong matalino na akala nila, alam na nila yung basketball. Sana wag mangyari kasi pag ganito nangyari, nakakawalang gana na yung PBA lalo. So, yun lang po.